Samay. Baka na masang baba. Kilawon na naman mo sabon. Lawon na lang. Kuan mana? Kuan. Lami ko mo lang amat. Ano, okay masugaw na. Kana masang bana. Amo din ang amag. Kanang amag. Ito nga kilawon nga. Muna yung mukhang kanang kuan, no? President. Sa kigabilang ka, labag ko na. Ay, basta ka pa. Okay. Kanana kay mubo damo sila. Mangan dugay. Kaubot-bot oh. Ha? Pinakupuhan na yung sitagan. Lajeng. Ako, Ningi. Ito nga, apo, bahalang lajeng. Pero naman si guys, ako yun din siyang i-galadari. Oh, di ba? Hugasan pa ba na eh? Saan na? Hello guys. Hello guys, hello saan mo? Hello guys. Maglungagdag ka ng saging mga guys. Kasi pula-puna si. Fish vlog. Saging guys. Saging guys. Mag-picture pa man sa ani. Ano ah. mag-pic. Wa pa di siliin ha. Silayan mo. Huwag gamitin. Huwag ganyan yung busara. Ano di? Ito sa baw be. Tuba. Tuba, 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 tuba. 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 Smiling ka. That loud. Video. Dua apa par? Ano? Ato nga ba? Sige na ka. Lahat din eh. Very nice. Wah. Tamaw. Nabubuhan. Kambing. Ayaw ko ana. Wala pa makita ana. Ah, basta? Ay, nagkalo lang. Take a time. Bela, kita lebih dalam tak? You never wonder. You be there for me. You never wonder. Found the love of a lifetime. The love that lasts my whole life through. Finally found the love of a lifetime. Napa doon? Forever in my heart. Finally found the love of a lifetime. Hintay pa rin.
Baba ka sakali na muli kang Tabang nyo ba kay ikaw? Kusog muri. Kanta. Bakit ba iniwan mo nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit anong Mas Maria. kaya. Wala pa rin kwenta. Bakit ba? Ano ba? Tawa pa doy. Laki mo. Obali, magkatahabog doon. Bakit ba Oo, ito, liguranan yun. ay nagsawa na? Ang labo. Ano ba